Galing sa pagkanta ng 9 gulang na bata sa Mangaldan, Pangasinan, ipinamala sa virtual singing competition. Atin siyang kilalanin sa report. Unti-unti nang inaabot ng 9 gulang na si John Joel Ferrer ang kanyang pangarap na maging isang magaling na mang-aawit. First runner-up siya sa katatapos na ugnayan sa Pasko na patimpalak sa pag-awit ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan. 3 taong gulang pa lang daw si John nang makitaan na ito ng kanyang pamilya sa hilig sa musika. Bata po siya, mga 3, ganyan 4. Tapos pag may mga event sa ibang sa bahay, tinatawag po siyang kumakanta. Tapos alam na nila na magaling siyang kumanta. Sa edad na 6, nagsimula na siyang kumanta. Power of Love ang kanyang unang inawit. Sa video, kinihinasa ang kanyang talento sa pagkanta. Inspirasyon niya ang kanyang ina na isang OFW. Gagamitin daw ni John Joel ang kanyang talento para guminhawa sa buhay at hindi nakakailanganin pang magtrabaho sa ibang bansa ng kanyang ina. Sa sobrang pagkamiss sa kanyang ina na 3 taon nang hindi nakakasama, bahagya siyang naging emosyonal. Alay daw niya sa kanyang ina ang lahat ng awitin. Sabi nila, palang araw darating ang iyong tanging hiniling. Gusto ko po siyang umuwi. Tsaka po, kasama ko po siya sa mga contest po. Suportado naman ng buong pamilya si John sa kanyang hilig sa pagkanta. Nakikita ko yung apo ko yan nagkakanta sa entablado parang nakamit yung pangarap din niya, parang katong masaya din ako kung siya ay nanalo. Kasabay nito ang pangakong mananatili sila sa kanyang tabi hanggang sa tuluyan niyang maabot ang kanyang mga pinapangarap. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.